We really enjoyed your presence. Salamat po sa inyo. Dalawa lang po yung sections ng aking sharing po sa inyo. Yung una po ay medyo inevitable. Ito po yung pasasalamat. No? Alam nyo nung nandun po kami sa Davao, ay talagang ang nasa isip ko pagbalik ng Luzon ay ang Archdiocese of Lima. No? Dahil member ko si Archbishop Gilbert Garcera sa Episcopal Commission of Social Communications. No? Kaya hindi naka-attend doon si Father Ilbe, maikwento ko lang po. Pero nag-text po ako sa kanya, nag-text din po kay Archbishop Gilbert at nag-confirm po agad, no? Kahit hindi po naka-attend. No? So, sa ngalan po ng CBCP, Episcopal Commission on Social Communications, maraming po salamat kay Archbishop Gilbert Garcera, kay Father Ilde Di Maano, pati na po ng SOCOM, Diocesan SOCOM Ministry po ng Lipa, dahil ang laki po ng inyong nagawa. So far po, no, talagang very organized po at nag-evolve po tayo. Lahat naman po ng ating mga convention ay talagang na-organize pong mabuti at halos pag tinitignan natin nagde-develop itong pagkatapos ko po ay talagang well-organized po ang ating 5th National Media Convention. Palakpakan po natin. Siyempre po, no, kasama po yung ating mga media partners, TV Maria, Radio Veritas, CMN, EWTN, mga St. Paul Fathers, ang St. Paul Sisters and Daughters of St. Paul, CBCP Cinema, pati JESCOM, ang University of Santo Tomas, Radio Veritas Asia, pati ang CBCP Media Office. Kung sino tinatanong ninyo, ito pong CBCP News, no? Yan po ay nasa media office ng CBCP. Nag-o-oversee din po tayo, pero they are under Areopagus Media. Para maintindihan nyo, noon po, yung pong CBCP Media ay yun po ay isang entity na parang wala pong separate, no, identity. Iniwalay po yan at ipinangalan sa Areopagus para ma-shield ang CBCP kung ano man po yung mga lawsuits. Pero under din po yan ng CBCP. Para alam niyo po, no? Kaya pag may nilalabas pong news na galing din po sa CBCP, pero under Areopagus corporation or entity. And of course, CFA, ang Celestis Productions, no? At lahat po ng Diocesan Media Ministries, kayo pong narinito na nag-participate at tumutulong po. And of course, nag-turnover na rin po tayo. Gusto kong pasalamatan si Father Lito Hobson, yung ating po Executive Secretary. No? And of course, yung aming administrative, si Buboy Samar, nandito din po. Hindi na nakikita, pero nandito din po. Salamat po sa inyong tulong for the past 6 years. No? Ito pong pasasalamat ko ay nais kong bigyang konteksto para maintindihan nyo yung journey ko for the past 6 years. Maiksi lang po ito. No? Sinabi ko nga po sa homily ko na hindi ko alam bakit ako po ang dinala dito sa tinatawag na Episcopal Commission on Social Communications. Alam niyo po si Father Lito po, dalawa po ang yan sa social communications. Isa sa Amerika at isa sa Roma. Yan po yung bihasa pagdating sa social communication. At pari ko po siya sa Pasig. No? Tapos, ang kanyang profession ay electronics engineer. Kaya, kita niyo kung bakit siya ang pinili ko na tumulong po sa akin. Ako wala po ka-experience sa social communications. No? Kaya, tinatanong ko sa Panginoon, bakit po ako dinala dito? Hindi naman po ako sinagot. Di ba ganoon naman si Lord? No? May assign sa'yo, baka na lang dyan. Ha? Kung tago, bahala ka na. No? Ganun lang po. At alam din po yan ng mga obispo, sina Cardinal Pagles, si Archbishop. So, nung po ako po ay dinala dito sa ganito pong trabaho, talagang pinanggihan ko po yun. No?
bibigyan ko po kayo ng talagang confession inside story. No? Nagkataon lang po, ang dapat po talaga magiging chair ng social communications ay si Archbishop Soc Villegas. Nagkataon lang po, yung time na yun, ginawa po siya presidente ng CPCP. Di ba po bago si Archbishop Valdez siya po? Tama po ba yan, no? Eh, according to the rules, hindi pwedeng presidente kami hinahawakan ang commission. Eh ngayon, yung mga nandun sa mga sumusunod na level, ayaw tanggapin. Hindi kami papalit dyan. Kasi walang may gusto ng media. So nagkataon lang, ay sabi ng mga obispo, magkaroon tayo uli ng nomination election. May isang obispo, sabi niya, si Mylo, mukhang walang chairmanship na walang ginagawa. I-nominate natin. Eh, dito ngayon po ako, sabi ko, hindi ko po, hindi niya po yan. Umupo ka, bata ka pa. Sumunod, So, yun naman nangyari. Eh, sabi ko nga po sa inyo, for the past 8 years, ang naging trabaho ko sa CPCP ay chair po ng Commission on Seminaries. Alam din po ni Father Judy ito dahil si Bishop Judy, magkakasama po kami yan sa mga convention naman namin sa seminary formation. Formator po kasi siya eh. Kaya nakikita po kami niyan. No? Naganap din sa Lipa yung isang mga pagtitipong po namin. Kaya sabi ko, ba't ako dadali sa hindi ko alam? Di ba gano'n naman si Lord pag tignan niyo yung Bible, yung mga propeta, yung mga sinusubok, hindi nila maintindihan ba sila pinadadala? No? Tapos, nung sinabing media, mag-a-appear ako sa TV, nung 20, mas buhala pa po ako compare kayo. May pera po ako. Baka hindi ako magkasya sa camera. Yung mga mukha ko, no, sabi ko, kailangan yata akong magpaayos, di ba? No? Sa loob-loob. Pag tinanong ako sa ambush interview, sigurado mahahalata ako kung ako'y hindi handa. Alam niyo ganyan, no? So, yan po ang nangyari. Kaya, nung pumasok ko talaga, sabi ko, Lord, bahala ka na. Hindi ko alam. Pero alam niyo, itong past 6 years, ikwento ko lang sila, nagtanong nga sa akin, bakit po 5th Media Convention, 6 na taong kagad tinagisip? Kasi po ito po nangyari. Nung pumunta po ako sa commission, ang una ko pong gawa just for the first year ay makinig. No? Tinipong upo yung mga network ng church social communicators para malaman ko kung anong pangangailangan. Yun po ginawa ko. Kaya bago po isinet up itong mga convention, abay talagang nasa consultation level po. Ganun po ang importanteng makita. Kaya mapapansin nyo, napakahalaga yung pinuntahan po natin, yung pakikinig sa audience. Kailangan po natin gawin yun. Hindi basta tayo babanat. Nasanay po kasi tayo sa simbahan, o ikaw ay bispo, ikaw ay pare, ikaw ay leader, bumanat ka na agad. Hindi po pwede. So yan po, doon kami pumunta sa level na yun, sa lahat ng stakeholders. Tsaka nabuo po itong mga national convention. Kasi lahat po'y pinag-aaralan kung anong pangangailangan ng mga stakeholders sa social communications. Kaya nakarating po tayo dito at hindi po naging madali. Madugo po yan. Madugo. Dahil bawat taon, kakaunti lang naman po una, ngayon ang pinakamalaking participation at sigurado ako, Bishop Judy, yung mga susunod, mas lalaki pa. Kasi dahil sa social media nakikita nila, narinig po nila yung mga nangyayari. Alam niyo, nung formator po ako ng Late Vocation Seminary, so Holy Apostles Seminary, ang formation po between 5 to 6 years. No? At dahil senior seminary, tapos na po ng college, pagdating po ng 6 years, tsaka i-recommend na for ordination. Tsaka lang posibleng maging kapatid. Binalikan ko yun, at tinignan ko yung 6 years ko, kaya pala ako pinadala dito. Kasi formative ako. Diba? Dumaan ako sa proseso ng paghuhubog. At ngayong tinatapos ko, tinituro over ko yung term ko. Nasasabi ko na para ba ako nakapagpag-graduate at nakapagpa-ordain. Di ba? Proseso. Hindi mo nangyari overnight. Hindi nangyari ng isang taon. Dumaan po sa proseso. At marami pa po tayong makikita. Kaya, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat at
ina-assure ko po kayo sa aking mga panalangin na lahat po ng ating gagawin ay sigurado it will go north rather than south. Magiging positive po yan sa tulong at awa ng Diyos. At dahil nagpapasa po tayo ng baton, ay bahala na po si Father Bishop Junie sa inyo. At hinihiling ko na Bishop Junie, baka meron kong gusto sabihin pagkatapos ng valedictory address ko. Salamat po. Yes!